Oo. Di pa tayo naglalaban dun, ano? Ere, nagbabarilan sa Masarap manuntok tol, masarap mambuntal sa ere. Testing ko rin Chamba. Sa ere pa lang. Urban, I can see. Pwede. Sa ere pa lang, 10 kills na. Ah, kaya. Finishing move kaya, no? Pwede kaya. Oo, tayo na, sobra naman. Dad! Yes? Oh, you're urban now. Hindi pwede, malalaglag yung aso. Parachute din. Di ba? Nahimik naman si Titi. Diyan ka? You there? Oo, nandun pa yan. Yeah. Basic. Upo kami. Lakas si Basic, puta, 16 kills. Diba 19? 19 yun eh. 19 ba? 17. 19 yung nakita ko, yung Tumama. screenshot. Sana all. Maubos ng squad siguro. Sana Kill na yun, all. 17. Oo. Nakamarami ko ba dito ilan? Hindi ko pa nasubukan mag 19 kills eh. 18 kills lang ako eh. Oo nga. Wala ka pa sa mood nun, no? Basic. Sama ko sila Papagreni, Oroyski, Kasama namin siya kanina. Ixi. Piloto, okay na Ninjan ako sa kami baril. ni Agro eh. Agra Vera. Niagara. Taman lang ako nakuha ang pera. Oo nga, parang di na nadadagdagan eh. Puro salita lang ano. Dropping money. Dropping money. Kulang pa. Daming money. Well, wala na. Yun na lang ang tawag Dami. kahit sabihin eh. Sobrang dami ah. Nauna pa akong pumunta sa buy station eh. Punta mag-loadout na tayo, nag-loadout na sila. Kulang tayo ng ano eh. Bagay, wala tayong magagawa. Ulit ko lang yung pinupuntahan nyo eh. Baka may naiwan. Baka may na... Baka hindi marunong maglinis eh. Kaya looted lahat, ano tal? Ay, looted dito, looted. Kulang Clean pa up eh, clean up. Ayun na yung mga naka-loadout. Puta, ayun na. Ay, meron. Meron nga. Gagawin natin. Ito na, Yan na, meron na. nag-team yung AB na. Tara, load out. 5. Kasya na, tal. Kasya na. Tara. Asa. Asa na ba? Sobra Okay, isang daan. dropping money. Ang sasakyan sa likod natin ah. Handa. Natatawa talaga. Natatawa Mapag-UAV talaga pa ako sa tayo dropping money. Nagwa-warm up pa lang eh. Nagwa-warm up mag-loot. Naintindihan naman. May tao sa akin. Ah, may tao raw kay Puroy. No! Tay. Yagi! Sinuntok pa! Nakakalito ang puto. Saan yun, tol? Dropping money, lugaw na to. Patay na. Surviving earns them redeployment. Nawalan pa na pan-load out. Puta, nagkulang pa! Talang kuha ko. Ayop na. Bad trip yung naglag. Zero lang yung pera ko. Hindi ko makakita. Baka sa ano yun. Jer, sa mo tinrap yung money mo. Naiwan yata. Uy, may kalaban! Saan? Yung king? Ewan ko, dyan sa harap, banda dyan. Yung king. Yung king, binaril ako. Tanginan to. Punta natin, king. Ay, fake king to. Faking yan. Fake Fake. yan. Fake ba? Top na yata. Pili ko bait yan.
Hintay mo, Papa Grets, makamatay ang gulag. Ano, wait lang. Fake to, fake May to. kalaban sila, may kalaban sila. Patay ka, hayop kang king ka. Ay, buhay pa. Linulusob siya eh. Be advised, your teammates Oh, Oo nga. Taga lang, buhay ko si Proy. this time. Enemies in the air! Wala kayo. Ay! Takbo. Tas mo na. Pas muna tayo. Baka kuhanin yung pera ko eh. Debuto, atras mo na. Oh. Baka makuha yung pera ko eh. Oh, ingatan mo tol. thank you, thank you. Baril mo. Uy! Matama, no? Pero pakiliti-kiliti lang. Kaya ganun ka sweary. Ayun na yung isa. Ay, puta, tatlo na sila. Saan? Sa harapan. Wow! Sabi sa baba. Dalawang dito sa loob. Tatlo na. Grabe. Ay, may loadout sila. The front line. Ubos. Lose, you're done. Sort them out or capture the objective. Continue back to base. Ubos, pati pantubos. Your team can still buy your release. Sayang yung pera ko dun. Oo nga. Hindi iniingatan ko eh. Naka-loadout. Wala ka. Galing. Puray, labi mo na to, di ba, tol? Yun. Maswerte pala sa labi mo, mataas nga pala yung KD mo. Kala ko yung check eh. Madudugas yung check eh. Oo. Mga chick yan eh. Oh my God. Para talaga entertain. You have money? How much money you have? I have so many dollars. There's so many dollars, huh? Look how happened I just spray it. It was day. I No, we don't have money. money. I have money. Buy daddy a car. That's so expensive. That's so expensive. I don't know how to buy a car. That's too expensive? Yeah, it's too much. Many dollars. I don't know. Yeah. Only $1. You only have $1 here. Yeah, I have. Mom, you have lots of gifts. I That's have fine. the coins down my door. Daddy have nothing. Hindi, ito na naman. Palit ng... Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment.
off. Uy, bago yun ah. Pilot napakita. Talag? Oo nga eh. Kita ko nga yung mukha ng pilot eh. Kaya nga yun. Oh. Oh. Lag. Lag? Lahat. Pati ako. Pero tignan natin. Ayun na, okay na. Oo, okay na. Lag pa rin. Ay? Meron na pa. Royale. Meron na palang Rose 2.0. General Leader, Papa Grants. Ako. Papa Grants. Young. We back in Henry. I buy in on YouTube and I Game! Jer! Go! Game na ba? Nandito na ba kayo? wait. Payload? Ano to? Iba pa yung layout ng ano. Kaya nga, naibra. We failed. Evan, can you get me water, please? Knock. Knock. We were. Knock. Oh, Uy. Get me water, please. Release. yeah. Oh my God, I saw you. Get me water. Go. Okay, son. I'm gonna give you water. Daddy, I need water. Grab some target practice while you can. We're deploying soon.
No, warming you're up. Stand independent. by You for can make deployment it to the on war your zone. own. Where is it? Go buy your own. Get my own. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Pili, pili. Bounty contract identified. Buy station identified. And now. All right, lads, let's get it done. Oh, may pera na. Thank you, Taljer. May 800 na, pre. No worries, no worries. Yun eh. No worries. Lumakas na. Kanina walang pera ka. 800 Tapos na nag-warm up eh. Oo. May konting warm up na. Lakas na to. Nabigayan niya yun ah. Kill 'em. Walang tumalon dito. Meron. Sa likod. Layo din. Saan? Ano Bounty. sa train? Ah, okay, okay. I know you're independent. You can make it on your own. Bagong bago, tol! Siyempre. Aging, hindi ages. AG, hindi AG, sir. Eh, may truck, may sasakyan sa likod. Ito, katabi ko na yung bago. Hindi ko pa rin nakikita. Akin. Be with me, right along. Movement! Panalo na tayo. May riot shield na ako eh. Sa area ba itong bago? Yo, Baba. nice one. Tara, bahay na, loadout. Hoy, sa akin! Tol, sa blue. May kalaban ako. Armor here. Ew. Help me. Falling for you. Nag-loadout na sa left. Pwede na rin tayo mag-loadout eh. Ang pa. Yo, pwede na. Ang pa. Tatlo yung dito. Ano ba yan? Kasama ng bounty yung... Dixie, ikaw ba'y pumanik? Ayaw nga pala. Teammate has entered the gulag. Ako. Surviving earns them redeployment. Ano? Mark the Go, target. Frosty. Go, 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 go. Got gas moving in. Teammate redeploying to the Nice AO. one. Ano din sa dulo. Sabay sila. Bibili na sila. Looted na ba dito? Heading out. Hindi pa naman siguro. Pali, andyan lang pali kalaban eh. Loadout sila, nag-loadout sila. Pusin natin. Number rap. Okay tayo rito. Sila. Delicate tayo, Pixie. Kita na ako. I'm getting hit! Contract type expired. We Di lost pa the na? target.
Sabay station sila. Yeah, Habol na ako ngayon. sila makita. Saan na sila? Nandun sa fire Hello, station Ducky. kanina. Dito. Para pumanik. Sniper, sniper, sniper! Ah, Sorry, Pixie. Sige, sige lang. Nasa taas. Yung sniper. Oo, umakit sa taas. Okay, baril mo ako. Wala nang mawawala eh. Gulag. Surviving earns them redeployment. Okay. Maril ka! Galing naman ito makakita ng tao. Tumilip lang ako. Taking fire over here. ito na. They're pushing! Toka mo ah. Uy, ba't ikaw mauuna? Wala kang shield. Dalawa pa ba ako? Sa taas na? Oo, dalawa yung sa taas. Inabangan ko na ako pa napatay. There are RTB at this time. May tinipick up. They got killed, Mac. Galing. Galing na loadout mo. Ayos ka. Teammate has entered the Gulag. Surviving earns them redeployment. Up and down eh. We got recon online. Yun pa. Ayun na. Tinipick up na ito. Sila pa sinto pa. Ako lang Sa side. taas pala yun? Ay, Dalawa. nakakalito. Dalawa yun? Ay! Nagkawas ah! Be advised, your Putang teammate ina got mo. their ass kicked. They're RTB at this time. Nababaw-babaw lang naman ang pangarap natin. Makapag-loadout. Di pa rin. Ito pa rin. Bumili. Ayaw ni Warzone sa atin. Oo nga. Gagawin ko, sakay. King. Oh, malis ka na dyan, tol. Masyado na magulo dyan. Oo nga eh. Tumakas na nga. Enemy UAV overhead. Got the ride here. Kaya ako si Boy Tago. Nag-team wipe. Friendly loadout drop on the way. Uy, may back. All Ay, night. kala ko may back. Into dito. Mukha namang pintuan eh. Pinto naman talaga. The new safe zone. Oh, Buhay ka, tol. ako ng tulong. Pero mag-king. Wag na. Ah, mag-loot ka na lang, tol. malapit. I got the wheel. Layo ka na dyan. Sana wala. Mayroon, edi... Bakan na lang. Patalutan dyan. Di pa nga. Ang feeling. Tabalong malalim. Andiyan ka na pala. Uy, Ay, pwede na pala yung isa. Baka
May Oh, pera pwede na, siya. bilhin natin. Ay, kunin ko na lang yung pera mo. Tala. Gas is closing in. Hey, disperse. UAV overhead. Ano ba yun? Hindi pa palutan yung mga bahay, ah. Pwede na yata. Uy. Dropping money. Ito pa pera. Buy station identified. Dinero, poquito. Ay, poquito. Ito, trabaho, poquito, dinero. Ito pera. Out of the way. I'll drive. Di pala kasha to dito. Thank you. Whoa! Papa Bro. Royski! Nakinita na naman tayo, mag-iipo na naman tayo pa loadout. Loadout. Ay, sa dutok-tok to. Ammunition na ako eh. Sige, para sa loadout eh. Nauna na eh. Load na lang ko Nauna lang. pa yung bala eh. Thank you. Mommy, I have Abby here. Why? What happened? I have one. You know that? Oh, that's only people knock. That's not owie. Enemy UAV overhead. Patay. Kita tayo. Kitang-kita na naman tayo, puta. Kasha na. Char. Asya na eh. Oh, Mamaya. oh. Frosty is inviting. Yeah. Recon? Proceed to the marked location. Tayo. Natapos na siguro maglaro si Tago. Kanina niya po alam si Tago. 4 hours yata si Ha? 4 hours. Laro. 4 hours? 24 hours. Nag-load out dito. Nakatambay pa yung mga yun. Loadout to. Di ba masyado na loot kanina dun sa... Ayaw tayong bigyan ng pera. You know. Let's go! Kaya na, kay Jer na. Hindi yan. Oh, si Jer, ayun. Dropping money. 500. Ang bag, 500. Gas is moving in. New safe zone located. Puta, ayun. Planting Claymore. Friendly loadout drop on the way. Marksman here. I miss you. I miss you. Ang gusto. Ayaw ba? Kapit na. Kaya pa naman. Go! Where are you going? Load up. Upset ka na, makahampas ka na. Oh, yeah! Go, ang aking loadout. Sticks. Uy, taas. Friends. Enemy UAV overhead. Aggravator is inviting, ha?
Yan yung lineup eh, no? Oo. Gas is inbound. Agra and Frosty, ha? Pagkasama yung Kabila. dalawa. Tayo niyan eh. Hindi tayo titigilan yan. Palit pa akong baril eh, no? Kala mo may pinag... Ngayon tuloy-tuloy. Acheche! Uy. Sa likod, sa likod, sa likod. Sa taas ba? Sa taas. Uy, gago! Kalit ka ano na? Oo, saan ano? Down. What? I hate you, one. Enemy soldier incoming. Ayun coming pa. So good na. May iba pa ulit? Na down, na ano siya na ano. Tawag doon. Up siya. Failed. Objectives out of range. Buhayin ko lang. Sige, ako ba? Cover na lang. Moving a spot. Yes. Takbo! Close one. Baril ko. Boss. There's something right here, James. There. Oh, no, bitaw some ba? Movement. Meron pa. Meron. Movement. Yung isa. Tayo na. Tayo na? Nice ones. Can Sa you get their usok. money? Be advised. di boy. Enemy team is tracking your location. Pera. Si Jero po, tang-ina. Pinapatay ko lang yung mga binabawasan nyo eh. Kills agad. Walang pera. Level 2. Level 2 monster. Nako. Nasa Twin Tower ata. Orange. Ay, pwede na kayo mabuhay, tol. Kaya na walang bay. Closing in. Ay, ito. Relocating the safe zone. Ano? Train. Buy Uy. station identified. Ayun na sila. Kaliwa. Eh, dyan, Jer, makakana mo dyan. Kanan, tol, kanan. Uy. Pwede sa kaliwa. Bilhin natin si ano, si Papa Greg. Yeah. Ito lang pala yung nag-push. Hindi ko alam. Oh, isa lang pala yung nag-push. Tol, Ito drop lang. money. 800. I thought Eh, money. tara. Kaya na lahat. Sama sa hukay. Abot ka pa ba, Jer? Identified. Ha? Abot eh. Abot 12 pa. seconds ba? May gas mask ako. Sakto, may baril yung pinatay niyo. Losing ground. Satchel pa din eh. Titingin ko. Naman first wave to eh. Enemy UAV overhead. Ah, mabagal na eh. Tol. Lovingly yours. Mananalo muna tayo bago tayo alis. Saan ba yung binatay niyo? Ay, hindi ko na inabutan. Sa corner nung ano eh. Nandito, yun. Abutan mo. Ay. Layo mo na. Jer, ano mga baril mo? Farah at saka Dalawang AR ka. Oo. Gusto mo isa? O, Dalawang... Farah. Pero mo ako isa. May nakamotor ah. Assault rifle marked. Magta 20 kills ka dyan. Oo, feeling ko rin eh. Anong ano eh.
Iba nung nag-gun sa akin, sumugod mag-isa. Evaded the enemy track. Good work. Uy, gago na ipit. Bounty target is up. Let's get it done. Takbo! May tao. 4. Enemy dead. Sa taas. Ay, Moving here. isa lang ata. Hindi ko napansin. Isa lang. Wala na isa. Ay, di, bumaba. Fighting's done. The area's cleared out. Target right here. Nice one. Gas is closing. Get to the new safe zone. Meron pa isa? Yun ata. Hindi pala. Friendly loadout drop on the way. Enemy UAV Pare, ito na overhead. Jer, ito na yung para mo. Saan? May plate box pala ako dito. Uy, Anton. Sa akin. Nandito. Anton, doon siya. Enemy Fire soldier station. Bulag ako, bulag. Uy, may nabuhay sa taas. kita ko. Shit. Taas pa rin, ha? Uy, dito na. Tong ino mo naman. Taas sa taas. Taas ng ano. Ay, na ako naman. Sorry. Ay! Yung patay ang nasa taas. May tayo dyan, ah. Nice fix. Uy! Sa gilid ko meron. Tapos siya. Only 25 remain. Wala nang crack na to, crack na. Well done. Nice one. Hindi inaabot. Sorry. Ayun na yan, tol. Pakin, circle. Papapush out kami dito. Gas is Oh inbound. shit, Mark open the pa new yung safe zone. daanan ng pucha. Hili Kaya tayo dyan. tayo. And play right. May gas mask ka? Wala na, nabasag na kanina. Tayo yung pera. Bakit? Ubo. Kampi pala no. Nag-buy si pare. Ay, Yun pala thank you. Abot yun? May tao sarap. Uy! May tao sarap. Yun lang. Ina. Nasa may loadout yata. Papabuhay sana ako kay Jer. May kalaban pa. Hindi ko nakikita. Nasa usok kasi. Anong gagawin ko dito? Kere. Loadout. You need medical. Papagrens. Kaya mo na yan. Paluin mo lahat. Papatay na ako isa. Andito yung kalaban, ah. Ayun, meron dyan sa harapan mo. Ayun. Kaya yan. Oo nga eh. Wala. Ano. Uy! Ay, putang ina dami. Putang ina kupot. Dami Hindi mo na na. Nasalihan ko na sila pero. Si Ikong nagising. Si Ikong yata nagising eh. Nagising. Eh? Oh my god, no! Hindi naman. Nagjo-joke lang yun. Ayun na ni ano? Sasalihan ko lang si Frosty. Sige lang. Okay, I go skip mine. Big tackle. Nice. Ba't natin si Chester at saka si Basic.
Mhm. Natanong ko lang sila basic kung ano. Sige, sige. May slot sila. Siguro yun. Tayo ng kasama natin. Si Sunny. Kasama ba yun? Hindi ko alam eh. Ay, Piniem not ko eh. joinable. It's Oo, not me. joinable. May kasama ata. Si Steely Engine. Talo tayo ka na. Tayin lang natin. Nagpa-party pa daw. Sabi ko, iwan mo na. Binili ko tong operator eh. At wala dito. Restart ko kaya tong game ko. Ano operator yun? Yung Rose na 2.0. May helmet. Ow. Wala naman sa ano eh. Hindi na siya colored. Dito na sila basic. Invite kita. Yun. Si Plunder ba, Pixie. ate? Pixie kasama ko eh. Invite ko. Iniwan kami ni Papagreni at saka si Puroyski. May kasama ba sila? Sila yung mga kagrupo nila na regular. Frosty. Si Frosty at si Gay siguro. Hindi ko alam yung isa.
Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Pili kayo mga papo. Pili ka, Boss Gerald Zaro. Ako ba? Pili kayo. Okay. Yes, sir. Ay, dito pala. Copy. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Gitna na kaagad. Shout out nga pala dyan sa 10 million viewers. Hoy! Sana all. Sana all. Pahingi ng viewers, idol. Sana. Sana all. Pahingi ng kalahati. Putang dami. Taking fire over here. Enemy dropping into the AR. Doon isa. Bounty target Oh. is up. Let's get it done. Uy, nandyan siya. Tumitaw. Oo, sa taas, sa taas. Ayun. Gago ka lang. Tang, enang yan. Kala ko si Basic. If you survive, you earn your freedom. Dami. The fight's begun. Nagkaguluhan sa loob ah. You can practice your aim while you wait. Ito, Taunting ito. your enemy is an effective way to get inside their heads. So is a Nice. well-placed. Meron pa isa. Dalawa. Copy. Nako. Papunta na sa'yo. Wala na pala. Get ready to fight. You're next. Akit lang sa taas. Kabila. Listen up, soldier. Win here and you return to Ah, the tong front baril na line. to. But if you lose, you're done. Sort out and capture the objective. Got roughed up in there. We're bringing you home. It's not over yet. Your Oh. team can still buy your release. Tol, delicates pa dyan. Meron pa tol. Dito lang ako sa, sa array. Copy, copy. Ito na. Ay, ang boplak. Sarili ang instan. Umaba. Ay, na-down pala. Basag.
Nice. Uy! Putang. Tatlo pa pala yan. Magdoon. Lumapit ka. Ako'y isang dugong. Dugong. Yun lang. Dugong. Yun lang. Okay na eh. Okay na yung intro eh. Kahit anong sabihin nila, ako'y naliligo lang. Nailgun yun ah. Nailgun ba yun? Maganda yung bagong SMG. Na-unlock nyo na ba? Ano yung OTS? OTS. Oo. Hindi ko pa na-unlock yun. Ano, okay ba? Saan sa cold... maganda daw, bago. Iba yung na-unlock ko, tol. Ano Ba yun? naman? O10S. Muna tanongin. O10? Sabi O10? sabi ko sa'yo, sabi sa'yo, huwag mo nang tanongin. Hindi ko na nga tinanong. Ikaw, tinanong mo pa Ay, Tuloy ibang, mo pa eh. ibang ano yan ah. Tol. Ibang Malakas ba? baril yun. Nasa new meta daw yan eh. Hindi malakas, Parang matigas. ibang din, tol. Hindi Joke malakas, lang. matigas. Sorry. Parang shotgun lang din. Isang bugahan. Tumutupra. Tumutok tayo? pa. Does anyone need this? Pakain na tayo, gusto nyo? Ano, dropping money. Wala pang pera. Wala Pwede pala na ba akong dito? pera. Wala pala akong may drop eh. Walang nag-loot dito, tol. Dito Walang nga ako birthday dulo. nila. SMG here. Drop ko Ayun, pala sakto yung na, tara money. na. Apat na. Dropping mami? Dropping money pare. Dropping mami? Dropping smoke Uy, na lang may sa akin. nag-loadout na, tol. Pala ko may nag-loadout. Vendor here. Rearm and resupply. Yeah, pwede na mag-sniper. Oh, redrop ko na lang, redrop. Redropping money. Copycat Grabe. drop. Walang pa ng Coming. ng 700. Dropping mami. 10S. Ay, Uy. joke lang. 10S. Ano to? Binatuwa pa ako. Hindi pa ako matras eh. Got a loadout drop inbound. Flash out! Ba't hindi ako Hindi ko move? alam kung anong gagamitin ko. Mag-exemptor na. Ay, ko na lang. Ano, balikan natin Ano? yung mga bantal. Gusto niya? Tara. Pangi lang ako ng extra plato kung meron. Ito, Kompleto lang. meron ako. Saktong isa lang. There's some armor. Thank you. Carbon, Lodi. Carbon. Plastic tol. Carbon, Lodi. Ito pa. Ah, Jer ka lang pa plates, Jer. Extra kung Ayan. meron. Kung may extra ka lang. After value. Para may reserva. may Sampu yung dala ko. nag-di. Ah, Moving there. ayun. Thank you. Nakakotse, Lodi. Nakakotse, Lodi. Umalis ata sila. Tapos sunod-sunod Ito na, tayo Ladi. dito. Sunod-sunod. Ito na. Sunod-sunod Paikot, pa. ikot. Paikot-ikot. Lodi. Yan na, yan na. ano? Loadout drop headed your way. Mag-isa lang, Enemy Lodi. vehicle.
Hindi na babalik yun. Pag di ka bumalik dito, patay ka. Gas is closing in. Sinabi mo hindi babalik. Tal, di... Enemy's been through Eh, here. sino ba naman babalik tol? Pinagbabaril na. Ko ba, babalik ka pa, pinagbabaril ka na? Minsan bumabalik ako. Makaganti man lang, no? Oo, diba? Ginagampihan mo sila. Dahil kita nga na, tatlong ba? Tatlong ba? Tatlong ba? Down ka. Patay. Uy, ba't hindi ako dumapa? Saan yun? Ito nga na nun. Down dalawa. Nice. Kayang ko lang siya na. Down tatlo. Nice. Ano pa isa? White. Nice. Clean up, Tang clean up. ina. Idol Lodi. Idol Lodi. Idol Lodi. Yung pera, pabalaw. Sana, ang bilis. Ah. Kabalabak to. Sorry na. Hindi naman po. Idol, cheater eh. I-drop ko pa yung isa. Pucha. Saan yung baril ko? Nawala yung baril ko. Doon. Sarap mag-loot. Uy. Tangina, 4 na box yan, di ba? Ah, satchel pa. Yun. Yun yan. Huwag niyong pinapatay yung mga kasama ko. Okay lang ako pat. Ayun na, incoming. Sa. No visual na. Labas yan. Nalaglag. Baka na naglalag ako. Tumas MS ko ha. Pero, pili tayo Tignan ko lang sa likod, ng Tal. kailangan nyo. UAV to, I'll move UAV. this way. Found some cash. Most wanted oh. Kinuha niya. Ayun yung isa tol. Galing Meron na dito, yun meron yung dito. ayun yung pinagpapatay natin. Ayun siya, ayun Pushing o. Lodi. Sa taas na. Bumaba. Ha! Nice one. Finish ko na. Finishing. Ayun. Most wanted target neutralized. Well done. Yun. Finish. May pera akong iniwan dun ah. Finish Pero- ka na. Ay, ano yun? Para sa... Okay. May iniwan ako. Ito ba pera oh? Oh, Lodi. Extra pera. Pop ko na yung UAV. UAV overhead. Yun, kapag- Meron dito kanina. Buy station located. Meron yan kanina. Copy cash drop. Ay. Wala mo? Ayun, Lodi. Ang dami na. Hindi. Ayun na sila, Lodi. Tumatawid. Enemy UAV overhead. Ano lang ba? Enemy UAV overhead. Bebe. Patay na yung isang loadout. Naubos na lockdown yung... Dito pa rin sila, Lodi. Tag the scavenger contract. Ayun na. Ah, carbon, Lodi, carbon. Basag isa. Punta ako dito, Lodi. Meron sa likod yata, sa TV station. Sa pang satchel, oh. There's some armor. Yun. Baka pwede akin na yan. Tayo na, Lodi. Yun. Down isa, Lodi. Ay, may Uy, sniper. nice snipe. Oo, may snipe. Napunta ako dyan. Enemy sighted. Down dalawa, Requesting Lodi. recon. UAV entering the AO. Nakapag-self-revive yung isa, Lodi. Tol, mayroon may dead silence. Nakataas yan. To. Nag-dead silence niya, karinig ko eh. May tao. Hina Ay, talaga. terminal dito. Enemy sighted. Enemy UAV overhead. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Gandaan dito. Ay, nandito na ba? Last one. Take the shot.
Ikaw na bahala, Lodi. I've got gas inbound. Safe zone relocated. Ayun na, Ayun na, huwag na. ayun na, lumabas. Hindi ko matamaan ng puta. Nanginginig eh. Okay. Magandang paninala, Lodi. Buhat na buhat, Lods. Yung donut mo? Ha? Ano naman, Juy, oh? Ayusin ko lang yung MP5 ko, Lods. Sige, Lods. Sige, Lods. I-restart ko lang tong game ko, Lods. Tama-tama. Okay, copy. Al? Shoutout po sa mga naka-live ngayon dyan. Shoutout po sa 10 million viewers ni Jersero. Please Oh. share and subscribe. Yun. Diyan na po, hindi ko kayo masagot ka, sige isa. Masyadong marami. Masyadong marami. Ganun. Pa-shoutout po, pa-shoutout. Shout out. Idol Chess, Basic, 7th PC. Mga idol. Idol Chess, Basic, 7th PC. Hindi ko nata nakikita nagko-comment yung best friend mo, tol. Ay, si si Spunik. Oo. In-unfollow nga ako eh. Tapos napansin ko nag-follow ulit. Tapos sabi Walang niya ganunan. sabi Walang niya palo-palo. na-hack daw yung na-hack daw yung account niya kaya Sorry lang. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. unfollow. Nanpalo ka niya. Pinalo ako eh. Enemies dropping into the AO. Ano yun? Baril tong ko na to eh. Hostile dropping into the Punta kaya area. Watch dito. the skies.
Ay! Mahal lang eh. Dahil pa uso ng ano, no? Sarap din pala gamitin yun ah. Sinisibot pa nga. Ang sarap gamitin yun pag may na-down mo. Pag may nadaan ka. Yung pang extra weapon mo, maganda yan siya. Ayun yung parang secondary mo. Pang melee. Ang mili. Pag nag-ghost ka. Lads, I'm your number one fans. Yo. Sabi ni Dexter. Number one fan. I'm your Idol number Dexter. Subscribe to the channel. You'll lead them in. Para. Be advised, gas is closing in. Masyado ng maraming subscriber, hindi na kasya. Hindi ganun. Sana So, subscribes na lang po sa channel na Zero nang mapanood niyo po siya maglaro. Pa-subscribe na lang po, tapos unsubscribe nyo din agad. tao. Type notify. Meron. Targets are up. Bumaba sila. Kanila tong ano eh. Kala niyo. Easy lang sa kabot. Ay, tangina may bumaba din. Down isa, down. Uy, meron Down sa isa, tol. likod. Down na lang isa. Isa na lang yun. Copy that. Tol, ang layo. Galit na galit. Pangit mo. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. Yun na, Mga patient tumatakbo. Yan mo lang. Yan mo lang, tol. Loot muna tayo, tol. Pangina, tatlo pa sila, tol. Yan mo, tol. Hindi, tol. Hindi ako makakuan. Fight's kicking off. What a fucking pussy. Puta na down ko pa nga. At akala ko isa na lang. Nap niya, tol. Down to dalawa Na-train to kanina. bulag tayo dun eh. May nauna. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. You're up, soldier. Now go sort it. What? Good morning, Gulag. You're heading back to base. Nangyari, tol. Cash. That's the pay. Hindi pa ako nanalo dito ah. Gulag ah. Ay, isang Eh, si beses. Chess ba yung kasama natin kahapon, lads? Yung may nakalaban tayong cheater. Si Pixie, tapos si Sunny. Si ano? Si Konata. Green Steely. ata. Steely. Sili ba? Steely at saka si Sunny. Hindi ako nakalaro kahapon. Oo nga pala. Walang kuryente. Oo nga pala na DC ka pala. Hindi siya ako. Daming cheater ka. Putang inang counter to. Nice. I like your strategy. Nice one. 20 kills ka kanina, Lods ah. Lupit. 19 lang, Lord. Ay, 19. Oh, almost. Parang 20 na rin yun. Spotted a vehicle. May, actually dapat lagpas 27 yun eh. Eh kasi yung mga na-down to may self-revive. Yan lang. Science. I'll drive. Let's go. Ganun pala pag matagal din naglaro, parang sabik ka ulit maglaro eh. Oy, don't me. Oy, huwag mo na. Practice lang eh. Joke lang, sabi mo. Dito pal, parang Block ka. baka walang naglot dito. Kayo naman, di na kayo mabiro. Wala nga, hindi open. Ay, may tao! May tao! Ayun na! May tao! Naiwan pa talaga yung sasakyan sa taas ah. Hindi siya giant. Ayun, dalawa oh. I can drive. Diyan muna kayo. Bahala kayo dyan. Dada, Oy, aquí dentro. si... Io togliere, sogna con la moneta. Perché? Cosa hai messo là? Guarda,
Galit ka rin na kung kailan nag-ano ama mo eh. Try nyo tol, hindi maglaro ng isang buwan. Tapos pagbalik nyo parang tumatama lahat ng buwan nyo. Ayaw nga. Try ko nga tol. Kaso patapos sa battle pass ko eh, wag mo muna akong demonyo eh. Wala, ganun pa rin ako eh. Buti na hindi ako bumili ng battle pass eh. Huwag muna akong demonyo yun tol. May battle pass pa Tal, ako. may stab dito, tal, malapit sa'yo. Has been marked as a high value target. Keep them protected. Ah, Kaya first mo. circle ka lang pala yun. Oo, maaga tayong namatay sa may train. Yeah, silang saglit. Tol, tapos na to. Tapos Bang. Araw-araw na nga ako naglalaro, di pa maalam mag-drive eh. Box, kaya mo na yan. Diyos ko po. Ay! maraming kalaban sa train. Hindi pa kayo yung truck? Okay. Wala na, nakarnap na. Ano? Ang ganda yung bilog, laki ano. Yun. I feel good. Na, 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 na. Oh, may chopper. Uy, Ellie! Ellie! Iwas, umiwas. Okay. Oy, Idol Rolly Makaspak. Salamat po. Pare, good morning pare! Yes, sir. Binubuhat kami ni good Pareng morning, Chess. pare. We miss you. I miss you, Papi Rolly. Papi, miss Si you. Papi Rolly, Papi. Yeah. Ayun, no? Saka na looted pa rin dito, matindi. Isang box tal. I miss you more, Idol. Shout out. Pare, love you pare! Enemy team is hunting you. Stay alert. Shout out daw sa mga idol. Closing in. Relocate. Sabi ni Pareng Rolly. Pare, miss you pre! Papi, miss you. Pre! Papi, Pare, kailan bili tayong balik balahan mo? pare, bili tayong bala pare! Pero... Wala Loadout tayong bala, tayo, wala loadout. tayong bala. Ay, katatapos lang pala eh. Dito na, Papi. Pwede, Ayun nyo dito. pwede rin. Kahit Kung saan. saan kayo masaya, dito na lang. Doon na kay basic, nauna na eh. Layo ng bumabaril ah. Putan layo ng bumabaril na yun ah. Sobrang ano eh. Kita mo, Jero? Oh, sa train yata. Putang ina, ano kaya yun? Ayun natin yung bounty ko, Papi. Ikaw na bahala. Bala lang, papi. Drop mo na, papi. Para may bala tayo, papi. Tara na, Papi. Ito na. Ito na. Kaya pa. Sige, sunyo na. Bili kayo ng armor nyo. Bili kayo ng armor nyo. Ito to. Pero, Uy, bahala. Wala nga.
Oh, armor. Ito pa, armor pa. O pala, no? Wala pala akong Nasa loob ko nilalagay, baka magalit tayo dyan. Dito. Natakot. Kunin Thank case you, ka thank gusto you. nyo. Anong klase yung mamaya? Tapusin na lang natin yung... Closing in. Does anyone need this? Iskab oh. Lapit lang. Kunin ka? Oh shit! May tracer pack pa ang pucha. Oo nga, color blue. Anong tangin ng lalayo naman nung bumabaril na tong... Yung naka-tracer pack parang malapit lang. Sana all naka-tracer pa. Sana all. Tinanggal na ba yung red door mga pape? Ano nga ano. Kahapon meron pa eh, di ba? Naririnig si Steely. Pero wala pa namang ano. I feel good. Oh, Yun, mga music na. Supply box I located. can. Secure. Ayun, no? Yun, ten. Contract updating. Finson Armor, ano. yung walang armor. Armor pa, ang dami dito. Saan? Makompleto lang. Ganyan na yan. Armor pa. Armor ulit. Safe. You lost the enemy trackers. Babounty niya. Mas Hindi niya ikaw, susugodin. ulat ng ating Ano ba bansa. naman kaya? Banat lang kayo ng banat. May balaan ako. Yes, pape. Next objective located. Armor pa. Sana Yun, all may kailangan. banat. Oh, yung dami natin pera. Ba't kaya bilang natin... Oh, pang-ghost. Tara, panggos. Uy, naipalit pa. Armor pa, ang dami. 5 kanyan. Sana Ihintay pa ba pwedeng natin 20 yung ghost? armor. Huwag na. All supply boxes found. Solid. Tara, ghost na tayo. Ghost. Oh, mag-self-revive na lang tayo, tol. May nag-recon dun, oh. May nag-recon tal. Self-revive na circle lang pa, tayo, isa. tol. Tol, self-revive na lang. Total, wala tayong gulag eh. Sige tal, sige. Tingin na lang ng Hintay sukli. na lang natin yung pang-ghost natin. Sukle. Ito. Jackpot. Cash. Self-revive muna, unahin nyo muna yung self-revive. Pero alam ko kakasya. Ang ina, jailbreak na. Ito pera, oh. Found some cash. Bila akong UAV, papi. Tara, papatay tayo lahat, tapos expectate tayo nung babalik tayo nun eh. Di ba ganun ginawa natin ng tol tayo, no? Tal. Namatay kaming apat, tayo na-expectate lang kami, nagka-jailbreak, balik kami. Redeploying to the AO. Ayos yun ah. Ayun na. Enemy UAV overhead. Putan dito, ang dami. Tara, papi. There's a vehicle. Meron dito Tara, eh. tara. Saan tayo? Doon sa truck. Sige, tara. Let's go. Bakal na Kenny. Aling Shema, matigas ng saging ko. Aww. Sana all matigas ang saging. Hindi nakasaging kung yelo yun eh. Saba, tol, saba. Diba? Ito, bumaba. Uy, baba. Bumaba. Oh, hindi na pala kayo lahat eh. Saan ka na? Oh! Putang ina. Man, yung fucking camper, bro. Nagka-camp sa taas. Saan tang lads? ina. Sa bubong? Oo. Abangan niyo sa kabila. Allied Tumalon strike ata. inbound.
Hindi, andito pa rin, dito. Andun pa rin. Ayun, tatalo na. Ayun, tumulo na. Tatalo niyan. Tumulo na, pati. Tumulo na. Patay. Puta, saan yun? Saan yun? Puta, nakasilip lang oh. Ayun, napakit na siya. Patay yung nasa tumalon. Ba't ka nag-reload din neta? Uy, Finish the mission. saan sila, Lods? Andun Doon sa kanan ko sa kung- namatay. Kung saan kami namatay, Lods. Dalawa. Ito pantakas. May dead silence, oh. Duwag. Ay, may truck sa likod mo. UAV entering the AO. Enemy UAV overhead. You can do it. Meron dito, papi. Ingat lang. Nasa taas. Be Takas advised, muna ako. UAV is bingo. RTB for resupply. Ako na lang muna. Wow! Ay, nawala pala yung cell lock. Okay. Hirap ng buhay. Yari tayo ng camper, hayop. Pag-ghost na Box lahat, tal. ano? Box. Yan, oh. Red box ata. Enemy UAV overhead. Sabi na nga ba, red box. Yun. Galing. Kulang naman. Ano Hindi pa naman looted yun dito. eh. Ito na to. Target area, you don't have long. Daming lalakbay na. Wala. Ang layo, coast to coast ka dyan. Wala ka pang sasakyan. Mag-loot ka na lang dyan. Try ko dito. Oh, meron pa. Totoo. Galing naman. Ubusin mo loot dyan. Ayun, sa Pasatch. Bumila May ako. Kita ako. Sa squad. Ayun na, sarap mo. Hindi na alam mo ko. takbo. Bibili ata yun. Bumili Bumili yan. nga. Pera yun, no? Nasa baba mo, kanina. Yun, pandagdag. Oh, makamatay kayo dyan. Huwag kayo sumunod. Ang pa. Balik ako dun, ha. Naka-contract pala ako. Enemy UAV overhead. Namatay. Basag ata. Sumunod. Oo, sumunod. Takbo. Habang sukli. Balikan yung mga ano. Uy! Yun, no? Yun. Ayun. Ako yun. Bali na lang ako yun. Ayun na. Doon ka na. Ba't doon ka pa? Meron na dito. Ayun, malapit sa'yo. There's an aid station here. Ayun na, dito na lahat. Habang Pero na sige. lang ako. Sige. Losing ground. Kung saan may kalaban, ha? Hindi, wala na sila. Malis na sila Diyan tayo. dito. Wala Diyan tayo namatay. Pinakataas Ayun na, lads. Sige lang. Ba't ako? In order Quick to buy. Kaya order. niyo yan. Contract time expired. Ayun na, may truck. May mga gamit dito Kalaban kayo sila. dyan. Scavenger. Kasi nandiyan na yung gas eh. Ito, Miss Cab. Oh, Miss Cab. Oh. Hinabot yung gas. Kunin ko. Kunin nyo na yung scab. Enemy vehicle. Yun, napak-sweet naman magbukas nun. Mahirap na. Ayun. Secure that position. Na-jump pa yung sasakyan.
King. Nagpaking. Banatan nyo, Jer. May trophy. Nako po. Objectives updated. Move to the next location. Gerald. Yay! Uy, may tao ata. Balik, Ayun balik. ang kotse, bumalik. To the next location. Enemy dropping into the AO. Inipit ka, Lods. Inipit lang kayo. Sige lang, tawid lang. Kuha. Ay, no. Ayun na. Sayang, oh. Sige lang. Pucha. Tanga na yung scab, nasa taas pa yung scab. Wag mo na kami, Ayun na. Nice. Wala ka bang Nice pera? one. UAV kayo. Ito nakuha. May packet. Sige lang. Ay, may pera sa Pixie. Buhay niyo pa si Basic. Safe zone. Kung sino na yung nandun sa kontrol, pangalawa siya yung bubuhayin. Tama na, wala tol. May buhay. Oh. Meron tao din May dito. tao. May tao man. Bumaba. Hindi pa namatay. What? Dalawa siya. May ibang galaban. Galing! Sorry. Ayun lang. Naging bato pa. Meron pa palang tao doon sa taas namin. It was at this moment that he knew. He fucked up. Hindi ko alam kung magpupush ako, mag-snipe ako eh. Push ka na lang. Push in pull. Sulit. Sayang idol. Idol Lodi Rolly. Idol Lodi. Tayo pa eh. Dami palang ano yun. Naka 16 na satchel yung kalaban eh. Activate mo na daw yung sheet mo, Lods Basic. Sabi ni Wala, Lods. Naubos na kanina. Get yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon. Kulang ng pagkain. Walang kakain ng gatulang chicken. Uy, sniper. Namin niya naman sa akin mga banat. Alright, that's enough mucking about. Now we do this for real. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Favorite ah. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Saan tayo? Gas is Saan ba? approaching your Saan ba? position. Saan ba? Move to the safe Kayo? zone. Ay, tara, sa blue. Sa blue.
Tao. Uy, uy. Uy, late. Pum, param, pum, pum, pararam. Sa pagbagsak. Meron kanina dito. Ayun, pumasok dito. Ito na. Dalawa, hayop. Naka-contract kayo? Okay. Baka yun ang... Baka na. Lapit mo dyan, ah. Oo nga eh. Putangin na nito. Parating pa lang. Okay, bitch. Saan yan, Tol? Sa taas, sa second floor. Nasa second portal. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance Enemy to vehicle. redeploy. Putik. Ang dami. Uy. Nangangapa na naman tayo. Bounty mo pala yun, Pixie. Oo, meron. Nakasasakyan yung bounty. Bangkalaban yan. Oo. Your teammate was sent to the gulag. Ay. Si sila. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Enemy hostile fire. Di siya ata si parin Jess ah. Bawang team yung nandun. Oh, Your teammate is redeploying. Stand by. dalawang team pa dun. Saan tal? Kung saan kayo namatay. Sa bakbakan kanina. Ah, okay. Yung muna ako. Nalot mo na lahat dito tal. Ito na check eh. Looted. Your teammate is redeploying. Stand by. Aray. Bounty contract identified. Saan tayo, Tol? Diyan sa stadium. Aray, aray. Vehicle here. Pwede Ah, rin, pwede rin. Aray na lang, aray. Aray. nag-loadout na sila tal. Una na ako sa aray. Be advised, your teammate got their arse. Sige papi. Their RTB at this time. Pag namatay ako, ibig sabihin may tao. Gas is inbound. Looted. Looted na din. Oo. Stadium. Ayun. Yung iba ata, hindi pa. Check ko to. Relocating. Stadium. Ano, binuksan lang nila yung pinto? Hindi. Hindi nila nilot. Oo. Buksan na para sa'yo. Mukhang masama pangitain to. Red box. Kala ko red box. Enemy UAV overhead. Mag-UAV na. Mag-UAV pa kayo? Hindi na kailangan. Sorry na po. Ito na po namin ang ulitin. Gago, nakasalubong ko nga. O sabi na nga ba? Sila. Mag-isa lang. Naka-loadout na tal. Wala. Naglulot lang din. Damot ng plates ngayon ah. Antay na lang. Saan banda?
Aray yata siya naman. Halika rito. Ayun na. Andyan siya, dyan na bahay. Objective is to eliminate the bounty Siya pa nga. target. Sa'yo na yung pumatay sa akin sigurado. Why you running, bro? Ilang kaya to? Putang bilis naman ito. Kami naman Enemy truck UAV din. overhead. Buy station identified. Buy station identified. Daming kalaban doon. Pahin ko lang yung isa Enemy lights. UAV overhead. Uy, salamat sa biyayang binigay mo. Bounty target is Uy. down. Well done. Patay. Pa kaya yung mga yun? Buy station identified. Yun oh, makakabuhay na kayo ng humigit kumulang oh. Humigat ko mo lang pag walang namatay. Ang labis. Wala. Putang ina mo. Hindi pa na-down yun? Tibay naman On nun. your shoulders. Finish the mission. Nakaload out na sila Para-para pa to. na eh. Ay, naku po. Red box. Ano rin, para dalawa sa akin. Ako may pera ko tal. Pero depende kung sinong bubuhayin. Kabuhayin ko. Sige, ano niya, si basic na lang. Ayun, 700. Bahala na kayo susunod. Baka makabuhay lang kayo. Tapping Gas money. is moving in. New safe zone Ito. located. Copy cash drop. Enemy Dropping UAV mommy. overhead. May extra plate ka dyan tal. Talodge. Isa lang. Kahit isa lang, kahit isa lang. Okay na. Isa na lang. Hindi pa ba kayo bumaba doon sa loadout? Hindi pa, hindi pa. Mark the care package. Ilan yung kanina dyan? Tatlo sila pero patay ko yung isa. Kennedy. Akala ko si Boya Bunda. Hindi ako si Boya Bunda. Yun no? Kapera pa nga oh. Dalawang box. Uy, di ba yung loadout na kay sniper ako? Okay lang, Jer. Palakas ka naman eh. Dalawang box yun eh. Ano? Kanila siguro tol yung isa yung pumatay sa'yo. Kanila yan. Goro. Malapit sila doon na yun. Habang leftover dito. Tinitignan ko eh. We're in the safe zone. Walang bala, ang tito nyo. Ano na, stuck pa ako.
Ikaw tong bounty. Pasakali. Nasa taas yata ito eh. Bounty contract identified. Saan ba to? Uy. Ano yung bangkay ko? Dito po. Tinitignan ko lang saglit dito. Walang to. Heading out. Oh, yes. Ito na. Heading there now. Enemy sighted. Oh, nakabila kami tol. Moving there. Enemy UAV overhead. May nakakuha na isa. Mark the hostile. Hindi pa rin. Hmm. Binanata mo na, hindi pa. Hindi pa tol, hindi pa. Tol, may heli ah. Got a target here. Target Doon is isa. marked. You're cleared hot. Down din isa. Patay ko isa. Sa likod mo tol. Ano pa? Sa harapan ko, meron. Nice. Have to get up. Dami. Blades lang ako tol. Uy, puta, kita tol sa taas. Butangan. Meron pa. Line. You lose. Ibang team. Doon sa baba. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Puta, sa likod naman. Eh, worst pala to. Ibang team na naman. Tangan down. Tangan mo yan. Na may self-provide na. Dali tayo dun. Sige. Good night. Ikaw na bahala, papi. Ang sasakyan. Yun. Vehicle here. Laban ba yan? Meron naglalaban. I need a most Marking new safe zone. Ayun no. Sa Twin Tower meron. You are now marked as most wanted. Takbo, Rude. Takbo! Alam na, Lods. Yosi mo na, Yosi. Mamaya na. Kaso mabog ka agad eh. Shit. Ayun no. Truck. Meron. Mumba. Wow. Dalawa, kinuha. Ayun, sinusumbong ka na. Alam na pape. Abangan mo Tower? na lang sila. Habulin ka ng mga yan eh. Tambay. Baka may mga nakakamp dyan. Wash your fingers. Loadout pa dito. No, meron. Boom. Ay na. Abangan na lang. Abangan mo na lang papi pag pupukpuin. Hindi. Pag umakyat tol, kunin mo yung truck nila.
Ayun, may- bumaba pa sa'yo. Hindi, Hindi. hindi. Pa-practice lang. Uy! Ah, Napindot matay ko ang yung mga- putsang ina. Enemy sentry gun active. Balik! Yan, ganyan ka na lang, ganyan ka na lang. Ganyan ka na lang, huwag ka nang gumalaw. Pindot pa yung F ang putsang. Lapit naman na eh. Tapos pwede ka nandito, pape. Tago ka dito banda. Sa taas niyan. Palis na oh. Mga gahaman sa kill, sayop. Nyo. 8, 7, 6. Iyon no, abot na abot to. Ayan, dito sila to. Good job. Yan pa rin. Hmm? Try kong pumunta dito. Ako rin tol, dyan ako. May sumakay dito sa likod natin. Saan ka tol, second floor? Ah, Hindi ko na. Hindi to. Ay, gago. Mali. ayun na sila. Enemy vehicle. Gas is Solid. moving. Out. Why? Uy, may namamaril, delicate. Ano, Meron walang dito. kabaril-baril dito. Walang kabaril-baril. Uy, may box akong naamoy. Teka, may box akong naamoy. Tinakbo na yata nila lahat ng baril. Puto. Eto, meron na akong isa nakita. Makakapatay na siguro to ng isa. Ayun tol, nasa mid sila oh. Ayun o. Gas is moving. Down isa. Ay, putang ina. Tol, tatlo. Oh, tang eh. Dalaw down na. Ay! Yun na! Apat pala. Pixie. Pixie. Takbo. Wala na ba eh? Shit, wala. Ayun lang malapit eh. Ito lang talaga. Namatay yung isang pinatay ko. Ay. Meron dito. Marking aid station. Sakto. Ito. Supply run contract. Dito sa dalawang yan eh. Tatlo. Dito sa tatlong yan. 1, 2, 3. Never mind. Disregard that. Daming pera oh. Buti nakatakas ka dun. Hindi nila ako hinabol, iba yung binaril nila. Tatlo Sabi kami. na Ay! nga ako dito. Try mo bumay ng isa dito.
There's a vehicle. Ginagawa ko. Kailangan ako mag-ano. May driving lesson. Naku, bagsak ka na. Pumark ng bike. Ulit. Wala pa ako yan. Quick buy lang. Ay! Tama pala doon. GG. Sige, sige. Tol, GG rin muna ako, Tol. Papanik ko Ah, na sige, ako. sige, tal. Ay, 29 kills tong isa eh. Ayan, yan. Itong OP moves. 30 kills na. 17. Time to go. You can win this. 30? 30 kills to? Wait, what? Wow. What? Record ko nga to. Uy, patay siya. Tangina mo, patay ka gago. 31 kills. Patay. Ano, pinatay Sayang ka. yung 30 kills. Pinirecord ko pa naman. Gago. Makaligtas na. Eh, bubuhayin siya. Bubuhayin siya. Buhayan, buhayan. Ah. Eh, hindi na buhay. 18 kills na buhay. Binuhay nga. Yun, 31 kills. Ito pa tayo mananalo eh. Sa open eh. Ay, hindi man lang mag-play top. Tapang oh. Sa open oh. Wala. Tapos na ako. Nanonood na lang kami. Ha? Ziplock. Anong ziplock? Yung sa kusina, yung lalagyan ng pagkain. Ba't ka galit? Yung ziplock na parang pastay. Kunan mo nga ako muna. Okay. Sige, Sige. Lagyan mo na mga apat. Okay. Make for target. Sige. Halo sila. Parang okay naman. Ito, di ba? Ah, okay, wala siyang bantal. Magaling lang talaga. OP books.
Ay, nakanyok pala. GG ka na, Lods? Nice move, bro. Nice move. GG ka na, Lods? Tal. GG muna ako. Sige, Lods. Sige, Lods. Thank you. Ayusin ko lang yung mga gamit ko, dadaling ko bukas. Sige, Lods. Sige, Lods. Ingat. Okay. Is on the attack. We need you. Let's go. Yo. Sama ka, Lods? Andito na ako. Nawala na kayo lahat. Wala na. Tulog na rin si Basic saka si Kahit ka, Lods, pag may ka. Ba tayo? Ito. Maka. Tayo gawa. Nakalaban naming huli. Naka 31 kills. Grow yun. Spectate namin okay naman. Hacker. Stay quiet. Disrespect. Nandito, streamer pala yung kalaban namin nasa Twitch. Talaga? Magaling. Teamy B. MOVEZ. $1v1 $1,000. Just saw that shit. I forget I can fucking. It's not on the dual monitor. It's not be on everyone's fucking screen right now. I'm using my fucking phone still. To use the PC, just Windows out of fucking. Yeah, but it's Modern Warfare. fucking annoying. Yo. What up? Alright, I'm back. Oh shit. Ilang pre, kaya mo yan. Tulog na ako. Walang bay. Walang Parang hindi ka natutulog Maaga pa, Lods. Launa pa lang. Yugo. Launa. Captain Hugo. Yun, no? Asan na? 6,000. God damn, Hugo, wala ka na naman ng headset. Yun. Ayan. Magalan mo pala
Meron pa? Ayan na. Ano na Invite to? ka, Yugo. Invite kayo. Wala na akong mga adi, puro playing. Itong Sayote, batang sayote. ano. Ano, lads? Tanong ko to kung gusto niyo sumama. Sayote. Ay, naka-offline naman. Ayun. Kaya ko mag-keyboard tsaka mouse. Joinable naman. I-use na lang muna. Wala na? Wala na. Ayaw nung ano? Sige, 3 years mo na. Ito, try ko. Joinable na. Tara, Lods! Ano yung handle mo? Alam ko pinalo na kita eh. Facebook ba yan? Oo. Twitter. Yun. Sino ako, Lods? Sayote. Ako ba? Oo. Yung page ko, ano, J. Obil. Na-follow mo na yata eh. Parang ano, Jobil. Type ko na lang. Jobil. Streamer din to si ano, Sayote. Pa-follow, boss. Papaya tayo sa ano. Yun ah. Follow. Hindi pa pala eh. Wala pa pala oh. Baka Jollibee yung follow mo. Jollibee. You know, Tristan Dave. Ka ba yan? Tristan Dave. Oh, umalis yung isa. Uy. Nawala yung isa. Petit Dragon TV. Oh, nawala. Tapos si Sayote. Accept yata ng ibang ano ah. Hindi, nag-try daw siya ng kid eh. Yan. Ay, si ano pala? Sorry, nagloko. Iba yung na-message ko. Sayote na message ko. Type mo Lods dito sa party para ma-follow nila. Pangalan mo. Oo nga. Nanonood pa naman kami kasi hindi kami makapatay eh. Ako rin. Hindi ako makapatay. Hindi umabot yung enter. Turn on. Live notification. Hold it for deployment. Now's a good time to warm up.
brother, sa ano, follow. Palo na ako, Lods. Alive ka. Petit Dragon TV. Ayun, di ba? Kapit-kapit natin yung Petit Dragon TV. Ako na. Ayun, ito na pala eh. Walang pagkain. Alright, that's enough fucking about. Now Thanks sa pag-follow, please stand. Tayo. Inyo lang. Sunod ako sa inyo. Adjust lang din ako eh. Yeah. Go. Controller. Tapuan nyo na lang. Option. Gagi, controller, wala yung keyboard. Oh, marunong ito. Ikan tayo, Paul. Pwede, pwede. Tago nila. Dami, something. Engage ko tayo dyan. Dali ang controller. Baril ka. Spare handgun there. be advised, there's an enemy team Tear hunting gas you. going out. Incendiary out. Enemy UAV overhead. Anyone use body armor? Ako na. Go get that armor. Molotov out. Ito na ako rito. Enemy UAV overhead. Primary objective accomplished. Recon intel Sniper. secure. Hindi na mag-loadout. Yun, pwede. Ano nangyari? Naka-controller ako, hindi ako marunong. Vendor Ayun. mark. Sorry. Mind. Nangyari. Ay, Gas is inbound. nag-switch ka? Loadout.
Nag-switch sa controller. I'm under fire. Ulat ako. Bubong. Confirm Sa taas, sa hostile. taas. Ghosted na. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Nasa taas siya kanina. Ay, tangin. Drop shot. Dami kong pera. If you survive, you earn your freedom. Ito lang yung pera pag ano, patay mo. Ay, may binuway. Fight's kicking off. You can practice your aim while you wait. Taunting your enemy is an effective way to get inside their heads. Someone will play slow. Swimming pool. Ayun, nakikita na sa may flag. Sa likod lang ng flag siya. Yun, umikot na sa kanan. Your teammate got a proper sorting. We're sending them on. Fight's on. You're up next, mate. Get ready. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Sort it out or capture the objective. Uy, patay pa! What? There. We're bringing you home. Your team can still buy you back if they have the cash. Ayun, meron na dyan. Ito, tao! Round incoming. Putik dalawa. Sorry. Hindi na ito na naman. Kaliwa. Nice. Fly run contract marked. Tracking contract objective. Maganda yung graphics ng stream ni ano ah. Ni Sayote. High-end siguro yung PC mo, sir. Maganda yung graphics ng stream mo. Naka 1080 kasi ata yung setup ko. 1080p. Eyes on target. Kaso wala pa yung ano eh. Wala pa yung 60 refresh rate. 30 pa lang allowable sa akin, kakagawa ko lang.
ito na. Naka most wanted. Last mo na ko buhayin na. Hindi ako makalaro talaga sa controller. Nakakonect din yung ano mo, yung controller mo Oo. sa PC. Hindi. Sa ano? Naka-Xbox ako. Xbox sa controller. Ayun. Oo. Pag ano, kailangan mag-exit muna before papalitan. Pangit. Sila. Yung pinakataas no, kung kahit sino. Huwag ako. Uy. Looted na ba dyan? Dito? Destination marked. Ay, looted na pala dyan, ano? Hostile maneuvering. Loot ko dito. Setting rally point. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Loot din dito. Enemy UAV overhead. Ay na yan. Alam nila nandito ako. Sorry. They hit us hard that time, but we'll settle the score. Kaya lang, Lance. Ayusin ko lang yung ano ko, loadout ko. Alive. Take two for ate. Take two for ate, okay? Maybe later. Okay na. Okay na kayo, Lods? Guys, ng loadout. Okay na ako. Goods na. Okay na yung controller mo? Okay na. Naka-keyboard na. Nice. I like this. Last game ako, Lods. May ano pa. May work pa. He's up on the beach. Hindi pwede. Kailangan kumayod muna. Lumayad. Pinas ka ba o NA ka rin? Pinas ako, Pinas. Pinas,
Inglesera lang tong si ano, Chikiting. Pero work from home naman. Work from home. Okay ba? Okay, Hindi ba Sean. excited? Working, ano. Ako, Pinas din ako. Working, di naman nila alam eh. Open mo yung isang window. Mga managers, naka ano rin to eh. Playing din sila. So, Ayun lang. pag Uy, online ka. trabaho din. Wag mo kasi i-add. Ano mo? Sa friends. Hindi, siya yung ano eh. Sila yung may ano niyan eh, ng clan. Sila yung may ano niya, gawa niya. Talaga yung workforce na WFM. BPO pala to. Nas. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Nagmo-monitor lang naman kayo eh. Okay lang yan, sabihin mo. Wala, may ano ako sa scheduling, kaya medyo hirap. Scheduling mo wala. Reports lang naman yan pagkatapos. May joke. Medyo maraming ano. Alam mo nga ngayon, pang-schedule. Wala na yung blue pumpkin, no? Binili na ni Gani. Wala na. Pero may gumagamit ko ng blue pumpkin. Pero tingin ko Blue pumpkin pa rin. Nasa loob na siya ng ano, yung citrix ko. Oo, ni Verint ata, oo. Hostile Ano dropping into the ngayon, area. yung Watch si Berin. Yan, mabenta rin si Berin sa si EDAB. Yung Avaya CC5, wala. Bagay mo yung story niya. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. BPO ka rin mo. Ha? Oo, 9 years ako sa ganyan din. Pero hanggang ngayon, ano pa rin? Same department pa rin ba? Ano naman ako? Sa... lahat ata na daanan ko lang. Workforce lang hindi. Gas is closing on your position. Suggest you get Ayun na nadaanan ko work. Sorry. set a drop point for your team, soldier. Yan tayo mga Na-force lads. talaga. Decide. Hillbase? Yun. Walang scavenger. Bagong 6 yung workforce na ano. Oy, overbreak ka na. Gusto yan, RTA. Primary objective is to kill them all. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Sabay pala tayo sa team. Dalawa. Have eyes up. Dalawa sila, dalawa. Kabila. Uy, puta na break lang. Buwan naman ka rin. Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Pangit ka ng barko, dito. Be advised, your teammate got Uy, their ass kicked. dito naman to. Ay! Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Gusto nga finish eh. Finishing moves eh. Gusto niya akong finishing moves eh. Atras ako ng atras. This is the gulag. Survive and you can redeploy. Malinis pa rin ba diyang captain? Ano all, nabubuhay. Win here and you
return to the front line. You lose Ay, the may fight. sa likod mo, yun. Dalawa yan. Sort them out or capture the objective. Pull out na lang. Ako dyan. Chopper. Stand by for redeployment. Look for target Looted location. na ba? Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Looted na ba dito? Uy! Enemy UAV overhead. Be advised, enemy team is tracking your location. Ako pa. Lord, ito nga sa magazine, Lord. Ay, wala na. Last na yan. Ayun, ano. Launching rocket. Ay! Clear for redeployment. Ano nangyari yan? Nandito siya. Effort time expired. We lost the target. You've got gas moving in. Breathing is stopped. Saan sila, lads? Sarapan pa, sarapan pa, sarapan pa. Ito. Allies on. Down. Contact front. Ay, walang bala. Isa lang siya, isa lang. Isa lang, isa lang. You must complete mission. Nice, nice, nice. Ang gaganda ng baril nun. Hindi natin buhayin si ano. Yun na lang. Uy! Meron pa, meron pa. Bala. Hunted kasi ako. Sending tear gas. Enemy UAV overhead. Contact front. Lethal out. Chopper na lang tayo. Uy! I'm under fire. Ay, backup na lang. Hostile dropping into the area. Watch the sky. Receiving hostile fire. Uy! Uy! Hard out. Nadali. Isa pa? Meron pa, O meron pa GG na 20 si ano. Ay, GG ka na ba? Ayun, 20 20 minutes minutes. pa ako. Workforce talaga. May oras. Ah, GG ka na, lads? Yeah. Hindi, 20 minutes pa daw. Ah, sige, sige, sige. Okay, last game, last game? Okay, okay. Depende, depende. Depende sa 20 minutes. Kung mabilis tayo mamatay eh. Tayo. Kung hindi tayo Yun, last manalo, game yun. 20 hindi pa last game. Hindi pa. Oh, yeah. Pag nanalo na, yun na yung last game. Solid today. Workforce namin dati nun, si ano eh, si Calbs, kilala mo ba yun? Sa ano, combo x combo. Ay, hindi na pala. Oo, sa ano, yung sa Dota. Tagal outdated na ako sa Dota. Jam. Nakikita na nga kung ano dito eh. Monitoring eh. Grab some
some target practice while you can. We're deploying soon. Enemy dropping into the AO. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Wala man lang akong nakitang kalaban sa pregame na yun Masyadong tago. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Din kayo, Gas Lods. is approaching your position. Move to the safe zone. Eh, Oh, Capture time back mark. layo. Wala naman pumunta eh. Ay! Marking rally point. Dito sila lahat. Sunod naman doon. Ngayon pumunta dyan. Your primary objective is to kill them all. An enemy team is hunting you. Stay alert. sa taas. Anong butas dito? Tao dito. Anyone use body armor? Ay, ka ba yun? Ano? Dumaan dun sa ano? So yung nagbasag dun? Ako nga, nagbasag. Ang layo. Ito, Yun. nandito ko. Ano ko na. Hirapan pa akong kumuha niyan eh. Magdano. Ay, full squad sa akin, gabi. Ay, ba? Yung nabukas. Sorry. Ako. Ako yung nagbukas. Wait. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Objectives updated. Move to the next location. Friendly UAV overhead. Doon pa talaga. Ano pala? Take that LMG.
Parang may nag-red kanina dyan. Dito po kanina. Gas is moving. Contract updated. New objective identified. Be advised, your teammate got their ass kicked. They're RTB at Bigla this ako. time. Ay, wala pa. Thank you. Loadout Tara, sana kayo. Kunin na natin. Hindi, pagkakuha nito, loadout na eh. Waypoint mark. Never mind. Dito ka lang yung ulsa. Sa kabila pala. Ah, sa kabila? All supply box is found. Solid work. Satchel dito. Hindi, kuha na lang. Grabbing man. Let's take it. Loadout drop headed your way. Head Chin to target box. location. Nag-UAV ako ah. Hindi nga pag-pop. Easy. Most wanted ah, sa underground to. Try natin. Pwede. Ayun. Sige. Friendly UAV overhead. Isa lang siya. Ano, try natin. Ayun. Sige, tara. Yan, tara. Tataas na tayo. Tara. Ay, naglo-loadout ah. Loadout din din. Ah, tira din yata yung king ah. Ah, sumakay. Sumakay? Ay, sasakay pa lang Sasakay. yan. Sa ilalim yan. Sasakay. Abangan natin din sa ano. Sa labasan. Uy, dito lang pala eh. Ayan. Bumaba. Contact front. Lumabas, lumabas. Eh. Yung tatlo ah, may tatlo dito sa labas ah. Loadout. You Tayo. eliminated the most wanted target. Good job. Nagyan, green mark, tatlo. Palugod. Namana ako. Hindi lang ano sila, super layo. Sa pang loadout ah. UAV. Friendly UAV Yan ba? overhead. Ah, bumalik, pumunta sila doon. Ay, Yung mga kalabang ko kanina. Setting waypoint. Plunder to. Plunder. Head for target location. Hati tayo ng pera, green. Loadout drop headed your way. Ito. Sayote. Bigay ko sa'yo yung pera. Yung kalahati. Solo yun ah. Solo yung loadout natin. Eh, tara, tara. Ghost tayo. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Meron pa Yung dito. tatlong yun, Namiss ko. papunta. Dalawa dito ah, Doon tayo, dalawa. papunta. Saan? Sa Dalawa yan? loadout? Loadout? Dalawang Dalawa? loadout na dito. Oh. Oh, meron. May kalaban. That is a lot of robots.
Patay niyo? Nice. Patay. Mission box, oh. Baka marami pang parating. Enemy helo. Steady lang yung chopper. Enemy helo. Dami natin pera. Bili na tayo ng... Ay, layo pala ng buy station. Walang buy. Tayo ng selfie na natin. Dami natin pera. Yun, oh. Anyone use body armor? Magamit to pag napatay na. Losing ground. Dito, oh. Rest. Vendor, if you need to buy. Open pala yan, ano? Mamaya na. Okay. Kaya na lang natin yung gas, ha? Tingin ko meron dito eh. Yung tatlo kanina eh. May green. Ah. Diyan ako ng UAV. Paramihan ng pera, oh. Plunder. Plunder. Oo. Plunder ang pura na. Hindi, mag-ano tayo? Advanced UAV tayo. Selfie ka na. Kuha ko Friendly UAV. UAV overhead. 4. Selfie na tayo. Friendly UAV overhead. Dito. Target location. Marking O, rally pwede point. na tayo mag-factory siguro. TV station. Scavenger contract mark. Cash money. That is a lot of robots. Clear yung, ano, diretso tayo, TV station. Waypoint Ako mark. ng gas. Scavenger contract mark. Wala niyo pera? Ito, Captain Hugo. I'm driving. Saan si Captain? Titira ata dun sa likod. Oh, sige, sige. Gilid. Saan ito sakay? Hugo! Ito, pupunta na ako. Hugo! Gusto mo mag-selfie? That's it, fine. Oo. Bili ka selfie. I'll ride May- along. May trophy system pala ako. Trophy system online. That's it, fine. I'll ride along. Kailangan nyo amo sabihin niya lang Meron din ako amo ba? Yun. Pwede na mag-camp. Pwede na mag-camp dun sana, TV station. Kung walang nagka-camp. Walang tao doon kanina. Ah, wala. Sa advance. Wala, all for you. Ayos. Pwesto na tayo. Kompleto na tayo. Na hanggang ngayon. Pwede na mag-kape. Ang bilis naman, malayo yung mga tao dun. Kapera ulit. Balita. Ano? Meron. 49 meters. Baka nag-drop lang. Wala ulit eh. Wala sa sensor ko. Wala, ano yan, parachute lang. Nasa building ba? Ah, wala. Ay, lumampas. Ayan na. Ayan, truck. Mas Ay, truck. ito. Gas is closing. Get to the new safe zone. Yung labasan, di ba? Punta yun.
Bibili. Walang buy station. Pumunta. Diretso lang? Wala. O ba siguro? Roasted. Dito. Takbo. Dito, hindi ghosted. Sa loob. Sa loob. Ay, sa taas yata. Sa taas. Dalawa. Dito. Enemy UAV overhead. Takbo. You'll be okay. Ito na lang. Hindi ko. Meron pa ito. Ito. Down. Pa-finish. Airstrike target designated. This is Striker 3. Strike You inbound. will be fine. Ay! Nadadamay tayo sa airstrike. So yun. Hindi. Ayun lang. Precision mo. Kailangan. Kaya, precision mo pala yan. Objectives updated. Move to the next location. Enemy soldier incoming. Kami? Helicopter. Receiving hostile fire. Sighting in. Puto, wala. Live ping. Kami. Uy, puta, bumalik. Ano niya nakuha yung baril niya? Sa second floor. Puta, ang galing naman ito. They'll fight for a chance to Galing nga eh. redeploy. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Your teammate got a proper sorting. We're sending them home. Galing naman ito. Lakas na baril pa. Gulag. Survive and you can redeploy. The fight's on. You have to wait for your turn, mate. You're up next, mate. Get ready. Ang pangalan nun? Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Sort them out and Gaabang capture the siguro to objective. dito. Ay! You're heading back. Sumabit pa kasi ako. If your team has the cash, they can pay for your release. Your teammate has been marked as a high-value target. Keep them protected. I'm driving. Move to that vehicle.
I'm driving. Hey guys, don't do that. Uy, sniper. Uy! Grabe. Baka sa baba. Yun. Kala nyo, dito. Nagmamakaawa yung truck, oh. Hindi sa kanan. Tayo off-road. Uy! Ba? Sinundang ka talaga yun. Only 25 left. Keep up the good work. I'll drive. Hirap i-control nito. Oo nga. May king din dyan, oh. Tabi kayo. Diyan ka sa may garahe. Diyan ka lang. Wala ako. 2 years. 4 seconds. Uy! Yeah. May tao. May tao doon. Kunti na lang. Sorry. Nice Nice game. Bukas. GG sir. Oh, ingat ko sir. Salamat. Bet kayo. Kung meron. Ay, Captain Hugo. Ay. Start ko lang Warzone. Sige. Uy, nangyari. Captain Hugo.
Ma-invite ka, Lods? Wala si Captain Yugo. Asa na yun? Yun kanina tapos umalis eh. Message ko. Bukas muna tayo. Sige. Ito baka need to ba to? Need one. Ha? Ano ito? Akala ko may nagyayaya, sabi nila need. Need to. Need one lang pala. Kasi Need one. Bahala sila dyan. beats me. Yan pa ng mga putitong operator na to eh. Itong skin na to eh. Dapat puro itim na din. Canada ba kayo, sir? O US? Yes boss. US. Dos pa lang. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. West Coast ka rin. Sa LA oh. Kasi LA. Battle Royale. Laro nyo ba yan? Si Trek? LA nyo na ata si Trek eh. Sino? Anong pangalan? Trike Patrol ba yan? Ay, no. Hindi ko pa nakalaro yun. Ay, hindi pa. Sama lahat nandun.
gaganahan yung May scab dito eh. Eyes on scavenger contract. Walang kukuha eh, kunin ko. Sige. Wala naman. Wala ba? Targets are up. Get to work. Wala. Hindi nila nakita. Supply box ready for pickup. Contract updated. New objective identified. Nagkahiyaan sila. Hindi nila siguro nakita. Kita eh. Contract updated. Pagka-asabi ko na. Nakatawirin tayo. Downtown. Pinapa-downtown tayo. Kunin mo na yung ano. All supply boxes found. Solid work. Pwede na tayo mag-loadout. Loadout? Meron ba dyan? Ano tayo? Bambay. Enter if you need to buy. Meron sa gitna pero tabi ng tall building eh. Anyone use body armor? Meron ako. Chopper. Tama, may ammunition box ako. Dumaan lang. Uy, dumaan lang. Wala ba? Sinayang. Dumaan lang yun. Pero yata nila. Eh, dito pa. Down. Nice. Priming AT mine. Cash money. That is a lot of robots. Friendly loadout drop on the way. Friendly UAV overhead. Ano lang. Para strike ito. Bala. Closing in. Ammo if you need a tagging May supply. bala ko. Wala. Thermite out. Kaya ng pala eh. Uy pa ba? Uy! I'm hit. Lang pat. Wala, dalawa. Dalawa pala. Welcome to the Gulag. Dalawa. If you survive, you earn your freedom. Fight started. Sa kanan. You're up next, mate. Get ready. Kanan. Under fire. Throwing frag grenade. Frag grenade out. They've got a proper Ay, sortie. puto. We're sending them home. You're all that's left. Get it done. Win this fight, you return to the front line. But if you lose, Ay! you're up, soldier. Go sort this fucker out. Look. Saan na ba yan? Try natin mag... Yugo ah. Oo nga eh.
Wala. Right. Try natin ng... Mas pa rin. Nasa main. Inutusan siguro to si Yugo. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest you Ang loads. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Oh. Target contact mark. Tao. Nice yan, nice yan. Mainit ang scavenger. Pupunta pa rin ah. Uy, may nauna pa. Kaya natin yan. Dalawa sila. Ay, patay ito. Gagi mo. Wag. May tao sa taas ha. May tao sa taas. Uy, puta na abot. Uy. May mga balil na.
Bad trip, nahulog ako. They'll fight for a chance to redeploy. Patay yung ano. Kuha ko eh. Uy, na eh. Ingat. May mga baril na yun dyan ah. Dalawang team eh. Contact, front. Oh. Ako. Mas gulo. Teammate has been cleared for redeployment. Ako ang TV station. Namatay. Marking waypoint. Sige. Dalawang team dyan. Tingnan na. Dalawa? Doon sa pinanggalingan natin. Kaya nakatakas ako eh. Ay, may kumuha ng head. Yeah. Enemy UAV overhead. Bumaba lang sa ano. Lipat lang, no? Marking Elo. Laban din sila. May kalaban siya, oo. Enemy UAV overhead. Tiger pilot. Takbo. Wala kayo dyan, mag-aaway. Pinatay na ba niya yun? Enemy UAV overhead. Siba na tayo. Kapin mo na lang ako dito. Tara. Switching right. Tayo dito. Pistolin na rin, ha? Uy! Load out. Enemy soldier incoming. Gas is moving. Yun. Wala na akong bala. Wala. Alon! Grabe naman ito. Galing naman yan. Uy! Finish the mission. Welcome to the gulag. Nakano ka? Naka-deploy ka? Hindi. Kala ko nakasakay pa rin ako. Uy, ang dami pala dito. Nasabog pala tayo dun. There's a fight kicking off. You're up next, mate. Get ready. Flashbang going up. Molotov lit. You think you can take me? You win this fight and you return to the front line. If you lose, you're done here. Pistol na naman. Grabe lakas ng ulan. Time to earn your freedom, soldier. Uy! Worse for wear. Ay na, puta. Fought hard out there. Return to base position. Okay, actual. Send recon. Uy. Hello, sir. Walk out na ako. Baha na dito. Sunday ko muna ang misis ko. Ulan ba dyan? Ang lakas ng ulan.
Oo. Oh, tag-ulan pala dyan, ano? June, July. June, Oo, July. grabe, bumabaha. Saang ano ka? Saang... Manila pa. Manila ko. Manila. Pako, saan sa Pako, Manila? Pako. Pakong alam sa ano? Sa Manila. Probinsya lang ako. Metro Manila. Check your gear and weapons. Players make you ready for Backout ako, sir. Maya uli. Sige, Thank sige you lang. lang. Baka kasi tumaas pa yung tubig. Thank you. Tulog na rin ako. Ingat, Lods. Ingat. GG, okay.